Magnetostatics. So let us begin the discussion on magnetostatics. So class, basically, ito lang yung parang counterpart ng electrostatics. In this case, magnetic fields yung ating pag-uusapan. So first, recall natin from your Physics 107 that for a charge Q, so meron kang charge Q moving, let's say with velocity V, moving with velocity, say V, in a magnetic field B, it experiences a magnetic force. Yung ating charge, naka-experience siya ng magnetic force that is given by, so F magnetic, that is equal to QV cross B. So ito, alam niyo naman to from your past physics, electrodynamics na classes sa 107. So class, ang ibig sabihin nito, kapag meron kang charged particle na gumagalaw in a magnetic field, makaka-experience siya ng force equal to this. Take note na dapat gumagalaw yung inyong charged particle. So let's say meron kang static or stationary particle immersed in a magnetic field, wala siyang mafe-feel na force. Dapat gumagalaw siya. So class, ang total in the presence, of both, let's say electric and magnetic fields, diba yung electric force last time, QE. So the net force is given by yung pagsasamahin lang yung electric plus magnetic force. F equals QE plus QV cross B. So kapag yung particle nyo na immerse na both sa electric and magnetic fields, ito yung force na mafe-feel niya. So factor out lang natin yung Q. F equals Q E plus V cross B. Yan yung ating force na mafe-feel ng particle nyo. Now, let us do an example regarding this. So example tayo. Drawing natin yung XYZ. So X, Y, Z. Now class, let's say along X, meron kang uniform magnetic field in this direction. Tapos along Z, maglalagay tayo ng uniform na electric field in this direction, along Z. Now, kung meron na akong particle at the origin, so particle of charge Q at the origin, ano yung magiging motion niya? So, 'di ba, una magano siya? Yung charge Q dadalhin ng electric field, so gaganon siya. Gagalaw siya pataas. Pero meron ka ring magnetic field, so hindi lang pataas yung galaw nung charge particle mo. The question is, ano yun? Ano yung motion na yun? So, the task is to calculate the force on the particle. Class, ang ating particle ay gagalaw lang along YZ plane. Bakit? Tignan nyo dito. Yung kanyang magnetic force na mafe-feel niya ay QV cross B. Balik class, yung QV cross B, always na perpendicular yun sa B, yung QV cross B, di ba? Kapag nag-cross product ka, di ba, yung right hand rule natin, kapag nag-cross product ka, always perpendicular dun sa vectors mo, yung resultant. So yung ating force, always perpendicular sa magnetic field. So kaya along YZ plane lang yung motion ng ating particle. Bale, ang ating electric field, ilista lang natin. Yan ay E K hat
dahil along Z siya. Ang ating magnetic field naman, yan ay along I hat. So, B I hat. Now, ang ating velocity, dahil along YZ plane lang yan, that is equal to Y dot of T J hat plus Z dot of T K hat. So, class, ang Y dot velocity along Y ha, ang Z dot velocity along Z. Kaya function siya ng time, yung velocity natin. Tapos, ang ating acceleration, bakit may acceleration? Mamaya, i-explain ko. Yan ay y double dot, so derivative lang ng velocity, plus z double dot of t k hat. Yan yung ating acceleration. Now, sinasabi natin that F equals Q, tapos E plus V cross B. Ganyan. Diba? Yan yung net force na ma-feel ng particle mo. First, calculate muna natin yung V cross B. So, V cross B, yan ay equals sa I, J, K, tapos kunin natin yung determinant. So, yung V natin, yan ay 0, Y dot, Z dot. 0, Y dot, Z dot. Tapos yung B natin, I hat lang. So, B I hat, 0, 0. Tapos kopyahin natin to para makuha natin yung V cross B that is equal to, ano ba to? I hat, 0 minus 0. Tapos J hat, yan ay J hat, cross multiply natin tong dalawa. So BZ dot minus 0. So BZ dot J hat. Tapos sa K hat naman, cross multiply natin, bali negative B Y dot. Negative B Y dot K hat. Yun yung ating V cross B. Bali ang ating F, that is now equal to Q. Ang E natin ay EK hat, di ba? EK hat plus BZ dot J hat minus BY dot K hat. Yan ang ating F. Pero class, F equals MA, di ba? Sa Newton second law. F equals MA. So ito ay may M. Ang A natin, Y double dot J hat plus Z double dot K hat. Y double dot J hat plus Z double dot K hat. Yung ating Newton second law. Now, ima-match natin lahat ng J hat. Diba, this one equals this one. Therefore, yung mga components along J equal, yung mga components along K equal din. So, along J hat, meron tayo ito, tsaka ito. Bale, we have along J hat, QBZ dot, yan ay equal sa MY double dot. Let's call this equation 1. Next, along K hat naman, ito, tapos ito. Equal yung mga yan. So, along K hat, QE minus QB Y dot, that is equal to MZ double dot. Equation 2. Now, we have two equations, two unknowns. So, class, ito ay hindi siya linear equations, di ba? Ano to? Mga system of ODEs. Kasi may mga derivative ka dito. So, para lang mas magandang tignan, we let omega be equal to QB over M. So, para mas maganda lang tignan. Kaya yung ating equation 1, ang ating equation 1 ay magiging, ano to? Y double dot equals omega Z dot. So, mas simple siyang tignan. Yung equation 2 naman, we have Z double dot, that is equal to omega E over B minus Y dot. Ano lang, class yung equation 2, ginawa lang nating omega yung mga terms doon para mas simplify siya. Now, these are coupled ODEs. Medyo weird siyang tignan, di ba? So, how do we solve this? Class, tignan nyo, Y double dot equals omega Z dot. Yung Z double dot equal this.
So class, para makakuha tayo ng Z double dot, gagawin natin, i-differentiate pa natin ito ng ones. So gagawin natin from 1, kasi ang aim natin, hanapin yung y of t and z of t. So from 1, ang y triple dot, differentiate natin ulit with respect to time, kinay omega z double dot. Tapos itong z double dot, gamitin natin to. Lagay natin dyan. So use 2 para use equation 2 para makakuha tayo ng y triple dot. Yan ay equal sa omega, tas isa pang omega, so omega squared e over b minus y dot. Diba? Omega z double dot. So may omega ka dito, magiging omega squared yan. Now, medyo pangit tignan yung triple dot, yung y triple dot. So ang gagawin natin, integrate natin with respect to time. So ito ay y double dot equals omega squared e over b t plus minus omega squared y. So, class, kapag in-integrate natin to ng isang beses with respect to time, ito, constant lang yan, di ba? So, magkakaroon ka lang ng t dyan. Tapos yung y dot, magiging y. Balik class, hindi ko na i-elaborate, pero yung solution neto, sine, cosine. Pag, di ba, second derivative, tapos, ito, d squared y, dx squared, plus omega squared y. Omega squared y, that is equal to 0. Ito class, sine cosine yan. Kamukha lang niya to. So, balikan nyo na lang yung mat 1 to 1.1. Sine cosine yung solution neto. So, to be exact, we have y of t that is equal to C1 cos omega t plus C2 sin omega t plus ito, di ba, by inspection, solution din yan, plus e over b t plus some constant. Some constant C3. Yan yung ating solution for y of t. Now, ano naman class yung z of t? Take note that from equation 1, integrate natin, bali y dot, that is equal to omega z. Bali, ang z, yan ay y dot over omega. So, i-differentiate natin to with respect to time, tapos i-divide natin by omega, yun na yung z. So, let's do that. Z of t, anong derivative ng cosine? Negative sine, tapos lalabas pa yung omega. Negative C1 sine omega t, tapos may omega pa dyan, plus, at yung isa C2 naman. C2 cos omega t times omega. Derivative ng E over BT ay E over B. Ayan. Tapos derivative ng constant, 0. All over omega. So, ang Z of t natin, yan ay equal sa C2 cos omega t minus C1 sin omega t plus C4. Where C4 is E over omega B. So, yun na ang ating Z of t. Tapos, ito na yung ating y of t. Now, class, kapag ipa-plot nyo to, yung function na yan, kapag ipa-plot nyo yung y of t and z of t, ang kalalabasan neto, balik tayo dun sa unang figure, ang kalalabasan niyan, class, ay cycloid. So, bali, ang motion ng particle mo, ganyan siya. When you graph y of t and z of t, so tuloy-tuloy lang yan. Cycloid motion, yung behavior niya. So kapag kapag halo na yung electric field and magnetic field, medyo kakaiba na yung behavior ng charged particles natin. Pero yung mahirap lang dito is yung pag-solve ng coupled ODEs. Yan lang. Ito lang yung pinakamahirap na step.
Okay, so with that, let us move on to work done by magnetic force. Next topic, work done by magnetic forces. Class, kung may questions, you may raise your hand. So next is work done by magnetic force. Now in this topic, start tayo. So suppose i-charge Q. When kung charge Q moves an amount, let's say DL. Small distance DL equals VDT. Diba yung small distance is velocity times small time. Now, the work done. So the work done by the magnetic force. Ano to? F dot DL, di ba? Yan yung ating yan yung equation for the work done. Bali yung F, i-rewrite lang natin siya yung kanina, QV cross B. F equals QV cross B. Bale, work. So D work ng magnetic force, yan ay equal sa F magnetic dotted with DL. Now this is equal to Q V cross B dotted with DL. So ito ay Q V cross B dotted with, ang DL natin VDT, di ba? VDT yung ano niya, yung value niya. Now class, ang V cross B, ito ay always perpendicular to V, di ba? Ang cross product mo, palaging perpendicular yan dun sa dalawang components. Now class, ano ang something perpendicular to V dotted with V? So anong result nun? Anyone? Anong result kapag ang dalawang vectors ay perpendicular tapos dinot product mo sila? Wala. Anong sumasagot? Zero ba, sir? So zero, di ba? Kapag dalawang vectors ay perpendicular tapos kinuha mo yung dot product nila, zero na yon. Bale, ang work natin ay zero. Kasi automatic zero yan. Bale class, ang ibig sabihin, magnetic forces do no work. Eh class, bakit ganun? Di ba ang kunwari meron kang charge particle, may magnetic field ka dyan, kunwari. Tapos may charge particle Q ka. Ganyan. Eh ang gagawin ng Q, di ba? Iikot-ikot yan along the magnetic field. Ganyan yung motion niya. Bale, bakit? According dito, magnetic forces do no work. Class, ang ginagawa ng magnetic force, iniiba niya lang yung trajectory. Iniiba niya yung direction ng particle natin. So it does not speed up or slow down the particle. Ang ginagawa lang niya, it only changes the direction. Diba class kanina, F equals QV cross B. Tapos when V is 0, therefore F is 0. Kasi hindi mapapagalaw ng magnetic field ang isang stationary charge. Therefore, it does no work. Same dito, kapag gumagalaw yung charge mo, hindi niya ini-speed up or ini-slow down. Iniiba niya lang yung trajectory ng ating particle. So class yan ha. Kunwari, pag na-imagine yung magnet, ina-attract niya yung iron filings. Diba mukhang it does work. Pero magnetic forces do no work. So para mas ma-gets nyo mamaya, may example tayo dyan. Pero in the meantime, ito man yung tandaan nyo, magnetic forces do no work. It only changes the trajectory of your particle. So next, we have the current.
So class, ang current, di ba, definition niyan ay charge per unit time passing at a given point. Passing a given point. Parang velocity, di ba? Distance per unit time passing through a point. Ang current naman, charge per unit time. So ang measurement niyan, ang SI unit ay 1 ampere, that is equal to 1 coulomb per second. So ang current is measured through amperes, that is equivalent to coulomb per second. Now class, suppose we have a current carrying wire. Suppose we have a current carrying wire with charge density. So charge density, let's say lambda. And the charges move at velocity v. They move at velocity v. Bali, meron kang wire dito, kasi ganyan. Yung charge density mo ay lambda and the particles move at velocity v. So, class, yung currents na tinutukoy natin dito ay steady currents ha, meaning hindi siya nagbabago. Imagine niyo na lang na, di ba may current dyan, may charges moving along the wire. Stop nyo yung time. Stop nyo yung time. Tapos kapag na-stop nyo yung time, di ba yung mga charges ay stationary na lang. Kaya meron tayong charge density. Kaya possible pa rin na makakuha ng charge density kasi hindi naman nagbabago yung charge density kapag stationary yung current mo. Diba? All the time naman may charges dun sa wire, hindi yan nawawalan ng charge. Kaya meron kang charge density lambda. Now, the current that is given by lambda times V. Sige, para hindi kayo malito. Ang lambda ay coulomb per meter, di ba? Ang charge density, linear charge density, coulomb per meter. Ang velocity naman, meter per second. So kapag pinagsama mo yan, coulomb per second. Ano ang coulomb per second? Di ba? Current, ampere. So, yan yon. Now, ang current, that is actually a vector. Meron din siyang direction, lambda v. Ang direction niya is along the direction of the wire or the velocity along the direction of the velocity of charges. Kung ang wire mo is paganyan, di paganyan yung direction ng current. Kung ang wire mo ay pataas, di paganyan yung direction ng current. So, depende siya sa wire. So, depends on the wire. Now, ang gawin natin, i-expose natin yung wire sa isang magnetic field. Now, if the current carrying wire, is exposed in a magnetic field B, now, makaka-experience siya ng force. So, it experiences a force. Bakit? Kasi, ang wire mo, di ba meron yung mga charged particles sa loob. Tapos yung charged particles mo may velocity V. Tapos, may velocity V, then inimmerse mo pa sa magnetic field. Kaya, makaka-experience yung mga particles nyo ng magnetic force. That is given by F mag. Yan ay equal sa QV cross B, di ba? Gagawin natin V cross B integrated over the whole, integrated over the whole wire. Yan. QV cross B lang siya, pero since hindi na siya point charge, isa na siyang wire, kaya yung DQ, ginawa nating infinitesimal, tas integrated over the whole current carrying wire. So this is equal to V cross B tapos lambda DL. Di ba class ang DQ?
Ang lambda ay dq over dl. Small charge per small length. Bale yung ating dq equals sa lambda dl. Kaya ito siya. Then this is equal to class ang lambda v. Ang lambda v ay current. Ay, ito siya. Ang lambda v ay current. So this will be equal to integral ng lambda v ay I cross b dl. Now, ang gagawin natin, we note that since the current is the same direction as dl, di ba? Yung current mo, sinusundan lang naman niya yung wire. So pwede nating ilabas yung magnitude ng current integrated natin sa dl cross b. Yan ang ating magnetic force. So yung current mo, constant lang yan. Then yung dl, depende sa wire, i-cross mo sa magnetic field na depende sa given. So class sa magnetostatics, medyo mas nakakalito siya kaysa sa electrostatics kasi yung nasa loob ng integral mo ay isang cross product. Diba yung cross product nakakalito na siyang isipin? Kasi integrate mo pa yun, adi lalong mahirap. Pero we'll get there step by step. In the meantime, ito ang magnetic force na ma-experience nung ating wire kapag na-immerse siya sa isang magnetic field. So kung mas malakas yung current, syempre mas malakas yung magnetic force na ma-experience ng wire. Mas malakas yung magnetic field, mas malakas din yung magnetic force. Pero cross product indicates na hindi dapat pareho ang direction ng wire at nung magnetic field. Kasi kung meron kang, kunwari, straight wire, pero yung magnetic field mo pataas din. Di ba ang cross product niyan ay zero? Ang parallel, dalawang vectors na parallel, ang cross product niyan ay zero. So zero na to. Therefore, walang magnetic force na ma-experience yung ating wire. So para mas clear to, let's look at an example. So dito sa example natin, meron tayong rectangular loop. Sa rectangular loop of wire, ginagawa niya, sinusupport niya ang isang mass M. So supporting a mass M hangs vertically with one end in a uniform magnetic field. Uniform magnetic field pointing into the page. So class, alalahanin nyo na naman yung into the page, out of the page na direction ng magnetic field natin. So ang into the page, di ba ganito? Ito ay into the page. Ang out of the page naman ganyan. So yung direction ng ating magnetic field ay pointing into the page. Bali, drawing natin. Meron kang rectangular loop of wire. Tapos let's say ang kanyang side ay may length A. Then, ito ay exposed sa magnetic field, yung upper portion exposed sa magnetic field pointing into the page. So, ganito yung itsura niyan. Tapos, it supports a mass M. So, class, di ba, malalaglag dapat yung ating wire. Kasi may mass M. Malalaglag dapat yan kasi nakadikit siya dun sa wire. Pero may gagawin tayo. What should be the current? So what should be the current? I. So that the loop would not fall.
So maglalagay tayo ng current I dito. Current I. So bale, ano yung amount ng current na yon so that ito, lulutang lang siya. Hindi malalaglag yung ating mass. So try natin. Class, mag-right hand rule kayo. Dito sa taas, ito lang yung immerse sa magnetic field, di ba? Bale, kailangan, syempre, inenegate mo yung pababang force nito. So dapat pataas. Bale, ang magnetic force natin should be upward. So, mag-right hand rule kayo, dapat itong resultant upward. Bale, meron kang I cross B, IL cross B, tapos ang resultant mo pataas. So, tama lang na ang current mo ay clockwise kasi this one, yung current mo, i-cross mo sa into the page, ang resultant mo pataas. So, yung magnetic force mo ay pataas, inenegate niya yung mass, yung weight na pababa. So, isulat natin that the current should be clockwise. The current should be clockwise. So, I cross B is upward on the top portion of the loop. Kailangan natin na upward yung force para manegate yung mass na nasa baba. So, rewrite lang natin yung force that is equal to I dl cross B. So, class, since ay integral ng dl B. Bakit nawala yung cross product? Kasi automatic na 90 degrees. 'Di ba? 90 degrees yung ating DL. Ang DL mo ito, itong small length na paganyan. May DL ka na paganyan, tapos yung magnetic field mo into the page. So yan ay automatic 90 degrees, 'di ba? So yung magnitude niyan hindi magbabago, 'di ba? Kasi may sin theta ka na factor ba A cross B. Yan ay AB sin theta. Pero ang sin theta mo ay 1 kasi 90 degrees lang to yung angle between them. So bale yung DL cross B magiging DLB sin 90 which is 1 lang. Class, ang integral ng DL natin is etong exposed sa magnetic field. So yung integral ng DL ay A. Kapag in-integrate mo yon, it runs from 0 to A. So that is equal to IBA. So iba. Ayan. Force is equal to IBA. Ang direction is upward. Class, na susundan ba ako? Ito, bakit naging DLB? Kasi 90 degrees lang yung angle between them. Tapos, kapag in-integrate mo yung DL, since constant yung B, pwede mong ilabas, integral ng DL ay A. Since ito, walang magnetic field yan. Walang magnetic field yan. So, yung taas na portion lang yung titignan natin. Bale, class, F equals IBA. Now, itong IBA na to, dapat equal sa mg. Diba? Free body diagram natin. Meron tayong IBA. Tapos pababa, meron kang mg. So para lumutang yung wire nyo, dapat equal yung upward and downward force. So IBA equals mg or the current should be equal to mg over BA. Yan yung necessary amount ng current para maging stationary yung wire nyo. So kasi na-imagine nyo ba, using the magnetic field, kaya mong palutangin yung wire na may weight. So ibig sabihin ba nun, the magnetic field, the magnetic force does work? Kasi 'di ba piniprevent niya para malaglag yung yung
object natin. Tapos, ang malala pa nito, kapag in-increase mo yung current, kapag in-increase natin itong current more than mg/VA, ang mangyayari, lulutang na, aakyat na yung wire, yung loop of wire, di ba? Kasi ito, enough lang para maging stationary yung loop of wire. Paano kung ginawa kong greater than that? Di lumutang na. So, therefore, it did work. So, let's say if we increase the current, so if we increase the current, the wire will rise. The loop of wire will rise. Did the magnetic force, did it do the work? Tama ba yung grammar ko? Did the magnetic force do the work? Di ba sinasabi natin kanina, magnetic forces do no work. Pero dito, napaangat niya yung wire natin. So isipin natin class na, isipin natin tong nangyayari sa wire. Yung velocity ng particles mo at the top portion, pag ganyan. So pag ganyan yung velocity nila. Tapos, i-immerse mo siya sa magnetic field. So magkakaroon ng V cross B. V cross B pataas. So meron kang force na upward. So ang mangyayari class, yung velocity ng particles mo, later on, hindi na lang horizontal. Magkakaroon siya ng vertical component. So the velocity will have a vertical component. Ingay ng mga aso. So the velocity will have a vertical component. And furthermore, the speed of the charges are actually still the same. Yung velocity, yung V, same pa rin siya, nagbago lang ng trajectory. Now, kapag nag-rise, so when the loop rises, ang nangyayari, itong loop natin, so bali ang velocity mo pag ganito na. 'Di ba? Kasi umangat na siya. Tapos QV cross B ulit. Gawin natin V pataas cross B into the page. Ang mangyayari, meron kang leftward na magnetic force. So may leftward ka na magnetic force. There is a force in this direction. So may F ka dito. Kanina yung F mo pataas, 'di ba? Pero sa ngayon, yung F mo pa-left na. Tapos yung current mo pinipilit mo pa rin na pa-travelin diyan, 'di ba? V. Ganyan. Class, tignan nyo to. Kapag tumataas yung loop of wire natin, meron kang magnetic force na pa-left. So, inenegate niya yung velocity ng charges. 'Di ba? Magbabago dapat. Pero mine-maintain natin na constant yung velocity along this one. So, class, ang tanong, paano nangyayari yon? Kung meron kang force na nagne-negate dun sa motion ng charges natin, and ito ay still constant current ay, sino yung gumagawa nun? So class, ang gumagawa nun is yung source mo. Di ba yung nagme-maintain ng current natin is yung source, yung battery or yung generator? So sila yung gumagawa ng work actually, hindi yung magnetic force. Ang ginagawa ng magnetic force, iniiba niya yung trajectory ng particles. Pero in this case, ang gumagawa ng work is yung source natin, yung battery. So i-note natin that the current must be maintained. And something needs to push the charges. So yung nagpo-push nito pwedeng
Yung source natin, pwedeng battery, pwedeng generator, ganyan. Okay, class? So again, hindi nagbibigay ng work yung magnetic force. Ang ginagawa lang niya, iniiba niya yung trajectory ng particles natin. Okay, class, may questions ba? Sir, may question po ako. Yes, Sarah. Hindi ba sir iikot-ikot yung loop na yun? Yung rectangular Yes, loop? iikot-ikot siya actually. So una, ganito. Una, aakyat. Pangalawa, ang mangyayari sa kanya, pupunta siya sa ganitong direction. Ang pangatlo mangyayari sa kanya, pupunta sa ganitong direction. Tapos, bababa. Ay, ganon. Ay, bababa muna pala. Bababa. Tapos, pupunta sa ganitong direction. Tapos, aakyat ulit. Paulit-ulit lang siya. Yung rectangular loop nyo, tataas, kaganyan. So, pabalik-balik lang siya. So, ang nangyayari, yung net mo, 0. Hindi siya nag-accelerate para mag-fly off somewhere. Bumabalik ka lang sa original na position mo. Eh, class, di ba, kapag bumalik ka sa original na position mo, yung work done ay 0. Di ba? Ganun siya. So again, magnetic forces do no work. Parang eto, pag yung na-encounter nyo sa Physics 107, kung meron kang charged particle, let's say Q, tapos i-immerse mo sa magnetic field, i-immerse mo siya sa magnetic field, ang mangyayari sa kanya, iikot-ikot lang yan. Diba? Iikot-ikot lang yung charge mo forever. Bali, no work done. Ang nangyayari lang, nag-iiba ka ng direction. Okay, any questions? Si Bea, may tanong ka ba? Wala po, sir. Si Kalista, Pauline. Sir, sa ano pa rin po ba yan, Pat? Anong path? Yung parang sa, may, ano, yung hindi po inaanay sa direction. Sorry, pakiulit. Yung parang hindi po kino-consider sa direction kanina or parang isang direction lang po. Yung ano? Yung sa example po. Eto? Wait, hindi kita maintindihan. Ano yung question mo? Parang related po ba yan sa kanina example? Yung parang isang path lang po yung inaano. Anong isang path? Ito, ang example na to. Yes po. Anong meron sa kanya? Sige sir, mamaya na lang po ulit. May, medyo nagugulan lang. Hindi ko maintindihan yung question. Pero ito related dun sa example kanina. Yung mangyayari talaga dito sa loop of wire natin, iikot-ikot lang yan. Dahil dun sa magnetic field. Sige, i-compose mo muna yung question mo. May, kung na-compose mo na, you can ask me. Now, kung wala ng other questions, recall lang natin class. From kailan ba to? Last time. Yung current density. Yung asynchronous natin last time. Yung current density, J equals the charge density times the velocity of the particles. Diba yung, kunwari meron kang surface, ganyan, tapos meron kang current. Sometimes, mahalaga na kunin natin yung current density. Since sometimes hindi uniform yung current sa bawat portion ng ating surface. So ito siya, rho V. Rho is the charge density, V is the velocity of particles. And na-derive din natin last time yung continuity equation. Continuity equation, del dot J, divergence of J, that is equal to negative partial rho, partial T. So class, ang ibig sabihin lang neto, charges are conserved. And yung relationship na yon given by del dot J is negative partial rho, partial T.
Di ba nag-aano kayo ngayon? Nagka-quantum. Tama ba? May quantum mechanics kayo ngayon. Ma-encounter nyo tong continuity equation. Yung ano bang klaseng current yon? Yung probability current sa wave functions nyo. May continuity equation din kayo doon given by del dot J partial rho partial T. Yung rho nyo ata ay psi. Basta, ganyan. May ganyang equation sa quantum mechanics. Now, di ba noon ang inaaral natin stationary charges. Stationary charges, meron tayong electrostatics. Ngayon naman, meron tayong steady currents. Imagine niyo class, 'di ba ang current charges na gumagalaw. So paano natin nasabing steady siya? Yung paggalaw ng charges nyo hindi nagbabago. So let's say meron kang ilog, meron kang river na constant lang yung motion. Steady current 'yon. Pero pag yung river mo erratic, turbulent, hindi siya steady current, changing na siya. Pero yung river na constant lang yung flow, ayan, steady current ang tawag natin doon. So kapag steady currents ang inaaral, meron tayong magnetostatics. So electrostatics, partial rho, partial T, yan ay equal sa 0. Bakit? Yung charge density mo, di ba, uniform lang, hindi nagbabago through time. So bali, constant yon, 0 ang derivative niya with respect to time. Sa magnetostatics naman, ang current density mo, yung current, di ba, hindi changing, hindi nagbabago as time goes on. Partial J, partial T, that is equal to 0. So yun yung ating mga conditions for electrostatics and magnetostatics. Now let's move on to the magnetic fields. Magnetic fields of steady currents. Class, medyo konting warning lang. Parang mas mahirap. Mas mahirap ang magnetostatics kaysa electrostatics. Di ba yung electrostatics kung saan na tayo napapadpad, meron ng Green's functions, meron ng Laplace equation, ganun. Di ba? Tapos yung main problem lang natin is to solve for the potential. Electrostatics lang yun na. Ngayong magnetostatics, medyo mahirap siya kasi mga cross product. Di ba? Mahirap imagine ang cross product. Kasi integrate mo pa yun, edi lalong humirap. Tignan nyo to, yung Biot-Savart. Sinasabi ng Biot-Savart, a magnetic field that is given by mu naught over 4 pi integral ng, ano to? Sundan nyo muna ako. I cross product with r hat over script r squared dl prime. Tignan nyo naman, di ba? Ano yan? Ano ibig sabihin yan? Medyo mahirap. Plus, this is your Biot-Savart law. Ano siya? Experimentally obtained na equation. Parang Coulomb's law, yung KQQ over R squared. Experimentally obtained yon. Same with this one, this equation. Meaning, kung meron kang steady current I, ito yung magnetic field na pinoproduce niya. Now, itong I cross R hat, pwede nating rewrite since yung current natin ay along ano ba to? Along the wire, di ba? Along DL. So, bale, this equation can be written as mu naught over 4 pi integral ng mu naught I pala. Mu naught I over 4 pi integral ng TL prime cross script R hat over R squared. So, ito na ang ating magnetic field due to a steady current I. So, ito ay integrated along the wire. So, integrated along the wire. Plus, di ba sa unang tingin, sobrang weird niya. Ano yun? DL. Tapos, krinos mo sa isang unit vector R hat. Eh, yung script R natin is x minus x prime, di ba? Tapos, may R hat, script R squared ka pa sa baba. So, medyo siya, medyo nakaka-overwhelm pag tinignan nyo.
This is our Biot-Savart law. Class, yeah, mahirap siya. Yun lang yung masasabi ko. And mu naught, that is equal to, this is the permeability of free space, di ba? Yung epsilon naught last time, permittivity of free space. Ito namang mu naught, permeability of free space, it measures the capability of vacuum to support a magnetic field. Mu naught is equal to 4 pi times 10 to the negative 7 Newton per ampere squared. Ang weird nung units niya, no? So, ay permeability of free space. Sige lang, class, kung nalilito kayo, okay lang. Kopyahin nyo lang to. Mamaya kukuha tayo, we'll do some examples para mas clear siya. Tapos, class, ang magnetic field, this is measured. Ano bang unit ng magnetic field? Diba, Tesla, yung kanyang unit ay Tesla. Ang 1 Tesla, yan ay equal sa 1 Newton per ampere meter. Sa inyong conversion ng Tesla. Tapos yung ampere, di ba, coulomb per second siya. So this is how we measure the magnetic field. So let's say meron kang XYZ. So X, Y, Z. Tapos meron kang weird na wire dyan. Wire, current carrying wire I. So balik class, let's say gusto nating malaman yung magnetic field at this point. Diba ito yung field point natin, yung X. This is the X. Ito yung source point mo. Ito yung X prime. Kaya ka naka-DL prime dito. Class, di ba? Ganun palagi tayo. Ang source ay prime. Ang field point, walang prime. Ayan. Tapos ito naman yung ito yung DL, small length. Small length DL, ito ang ating X prime. X prime yan. Tapos ito, yan. Ito yung script R. That is equal to X minus X prime. Tapos yung R hat is yung direction neto. Diba? So yung R hat pointing at that from X prime to X. So kapag in-imagine siya parang medyo weird, medyo nakakalito. Sige, para unti-unti nating magets, let's look at an example. Example tayo. Marami ding example sa book. So kung hindi nyo pa rin magets dito sa discussion natin, pwede kayong tumingin sa book. Find the magnetic field from a distance S from a long straight wire, infinite wire, long straight wire carrying a steady current I. Carrying a steady current I. Class, di ba kung mapapansin nyo itong Physics 130, sobrang heavy niya sa math. Ayan, masanay na kayo. Carrying a steady current I. So pero kung paulit-ulit yung ginagawa yung problems, masasanay din kayo. Madali lang siya. Ma-realize yung madali lang siya. So meron kang steady current I, tas ito infinitely long wire. Sinasabi niya, find the magnetic field from this point na may distance S from the wire. Yan na yung ating problem. Bale, ang problem ay find the magnetic field at this point. Ito, sa point ito. Class, kung babalikan nyo yung inyong Physics 107, di ba kung meron kang current carrying wire in this, na ganito yung direction ng current, ang magnetic field niyan ay pag ganito. Gamitin nyo yung right hand rule, ito yung current, tapos, di ba ito yung, kunwari, pataas. Ito yung current, pag ganyan yung ikot niya. Dito naman, pag ganito yung current, pag ganito yung ikot. Naka-mirror ata ako sa Zoom, baliktarin nyo na lang. So, kung ganito yung current, pag ganito yung ikot niya. So, ang mangyayari, ang direction ng magnetic field at this point, so the direction
of B is out of the page at this point. Kasi 'di ba, yung magnetic field na pinoproduce nito, pag ganyan, tapos pag ganyan, dito sa harap, upward, dun sa likod, downward. Pag ano yung ikot niya, class? Gawin nyo on your own yung yung right hand rule. Ito yung current, tapos yung magnetic field na pinoproduce niya pag ganun. So alam na natin yung direction ng magnetic field at this point is out of the page. Now the question is, ano yung kanyang magnitude? So para makuha yung magnitude, class, kukuha tayo ng small portion. Diba yung ginagawa natin sa electrostatics, kumukuha tayo ng small portion. Yung umpisa ng discussion, ayan, hindi siya small. Pero anyway, let's call this DL, DL prime. Ayan, yan yung small length, DL. Tapos yung direction niya pa ganito. Now, next, i-drawing nga natin. I-redraw lang natin as para sobrang hirap i-imagine ng magnetic fields, no? Kaya tignan nyo sa book, maikli lang yung discussion doon. Compared sa electric fields. Yung electric fields, ang dami-daming ang dami-daming methods eh. Pero yung magnetic fields, basahin nyo. Kukunti lang, manipis lang yung section nyo sa book. Now, gawa tayo ng triangle. Kasi in reality, electric fields lang naman talaga yung tinitignan. Sa laboratory, di ba? Bihira lang naman mag-measure ng magnetic fields. Usually, electric potential yung tinitignan. So, ito ay may length S. Ano pa? Let's call this some length L prime. Tapos yung small segment ay DL prime. Yan, itong katiting na segment na yan, DL prime. Siya lang yung problem natin kanina. Gumawa lang tayo ng rectangle. Ay, ng triangle. Now, ang gagawin natin, recall natin that A cross B equals AB sin theta. Let's say alpha, where alpha is the separation angle between the vectors A and B. Now, since ito yung L, class, dasan yung, ano ba yung kailangan natin? R hat. Asan yung R hat? From the source to the point, from the source point to the field point. Bali yung R hat natin, ito yung R vector, tapos yung R hat mo along this direction, yung R hat. Okay na. So ito ay, let's call this alpha. Kasi yan yung separation angle, di ba? Ito yung DL mo, ayun yung R hat mo. Ayan. Tapos ito yung alpha. Bali class, first ang gagawin natin, since ito yung equation for the magnetic field, first we will get DL prime cross R hat. Last, di ba alam na natin yung direction? So, kunin na lang natin yung magnitude. Magnitude niyan, magnitude niyan. Since alam na natin beforehand na out of the page yung direction niya. Kaya kinuha ko to, DL prime cross R hat. Yan ay magnitude ng DL prime vector. So, DL prime, ang magnitude ng R hat ay 1. Kasi ang R hat ay unit vector lang. DL prime times 1 times sin alpha. Alpha yung separation angle between them. Pero mahirap punin yung sin alpha. So, ang gagawin natin, let's label this angle theta. So, kung theta yan, ito ay 90 degrees. Plus ano to? If this is theta, this is 90. Anong angle to? 180 minus alpha. So, 180 minus 90 minus theta. Or ano yon? 90 minus theta. Ayan siya, di ba? So, class, from this diagram, 180, but 180. So, itong dalawang angle na to, supplementary yan. Bali, ang total nila ay 180. So, 90 degrees minus theta plus alpha equals 180 degrees. Bali, ang alpha natin, yan ay equal sa 90 plus theta.
Lagay ko lang tong dalawa sa right side. Bali ito, that is DL prime sine 90 degrees plus theta. So ito ay DL prime, ano to? Sin cos cosine. Sin 90 cos theta ay cos theta. Cos 90 sin theta ay 0. So ito ay cos theta. So okay, nakuha na natin yung numerator. Ang next na gagawin natin, so check na yan. Check. The next is, kukunin natin yung 1 over r squared. Bali, from the diagram, we can see that cos theta, yan ay equal sa S over to. Diba? Ito ay R, ito ay S. So, bali, ang cosine theta, adjacent over the hypotenuse. So, bali, ang 1 over script R natin ay cos theta over S. So, bali, ang 1 over R squared, yan ay cos squared theta over S squared. So, ang numerator natin, okay na. Ang denominator natin, okay na rin. Pero may isa pang problema. Ito, express siya in terms of DL prime, in terms of theta, in terms of theta. Pero yung integration natin, dapat lahat sila express in terms of one variable. So, ang gagawin natin, yung prime, yung DL prime, gawin nating, gawin nating theta. So kung mapapansin natin again class dito sa rectangle ako ng rectangle. Triangle, ang tangent theta, yan ay equal sa opposite over adjacent. L prime over S. So bali ang L prime natin ay S tangent theta. Tapos differentiate both sides. DL prime, yan ay equal sa S. Ang derivative ng tangent ay secant squared. Sec squared theta, d theta. So okay na. Lahat in terms of theta na. Bale, ang ating ito, yung DL prime cross R hat, yan ay equal sa S secant squared theta cos theta d theta. Haba. Di pa natin nasosolve yung magnetic field pero nakakapagod na siya, di ba? So, class, ang ginawa lang natin, kinuha yung numerator, kinuha yung denominator, in-express silang lahat in terms of one variable. Pwede na tayo mag-integrate actually. Bali, ang magnetic field natin, rewrite ko lang, this is equal to mu naught I over 4 pi integral ng DL prime cross R hat over R squared. So, ang magnitude nito, ayan, magnitude niyan. Bali, yung magnetic field natin equals sa mu naught I over 4 pi integral. Yung DL prime cross R hat, magnitude ay S secant squared theta cos theta d theta. So, theta. Ayan siya. Tapos, yung 1 over R squared, ito ay cos squared theta over S squared. So, cos squared theta over S squared. So, bale, secant tsaka cosine. Buti na lang, nagka-cancel. Yan tayo over 4 pi. Yung S to the 1 over S squared, may 1 over S tayo sa baba. Integral ng ano matitira? Secant squared, cosine squared. So, cos theta d theta. Tapos class, yung bounds natin, yung differential natin d theta. So bale kung running from negative infinity to infinity yung wire, so yung angle mo from this one to this one, yung theta mo, 'di ba? So that is from negative 90 to positive 90. So ito ay negative pi over 2 to pi over 2. Yan. Bale, mu naught I over 4 pi s. Anong integral ng cosine? Sine. Sine pi over sine theta. Evaluated from negative pi over 2, pi over 2. Ito ko na lang isulat. So, B equals
mu naught I over 4 pi s, ano to? Sine 90, 1, sine negative 90, negative 1. So 1 minus minus 1, yan ay 2. Bali, ang B mo, mu naught I over, kabila na nga lang. Ang magnetic field natin, mu naught I over 2 pi s. Direction is out of the page. So, ganyan siya. Class, naintindihan ba? Any questions? Class, may tanong ba? Diyan naglolo ko yung aking webcam. Si Ansley Gentolea, may tanong ka ba? Wala naman po, sir. Si Godwin, any questions? Sir, pwede po matanong po ulit yung tungkol dun sa direction po, yung paggamit niya po nung right hand rule. Hindi po kasi nakabukas yung webcam yun. Yung sa Hindi pagkuha na, po ng sabi direction na nga ba sira yung webcam ko eh. Teka lang Nagsa-start video ako pero ayan, nakikita nyo na ako. Kita na Kunwari, po, sir. ayan, naka-off pa na yung webcam ko kanina. Imagine niyo yung wire natin nakatayo. Wire nyo nakatayo yung ganyan. So class, ang gagawin nyo lang, yung ito, yung current, yung thumb. So yung magnetic field nyo, yung paikot. Ang magnetic field neto, right hand rule, pag ganyan. Okay? So ganyan yung magnetic field niya. Pahigain mo to. Yung problem natin, pinahiga natin yung wire, di ba? Pahigain mo yan. Di yung magnetic field mo, anong itsura niyan? Pag ganun. Ay, yung pangit ang drawing ko. Yung magnetic field mo, paikot din, pero dito, into the page, dito, out of the page. Na-visualize nyo ba? Godwin, ano ba? Explain ko ba? Apo, sir. Gets po. Thank you po. Okay, sige. Medyo loose yung webcam ko. Naka-off pala yung aking video kanina. Any more questions? Bakit 9 lang kayo? Ano nangyari sa iba? Si Noel Denise, may tanong ka ba? Wala naman po, sir. Okay. Sige, medyo mahirap, no? Medyo mahirap yung paghanap ng magnetic field. Sige, isa pang example. Mahirap din to example na to eh. Pero sana yan lang yan, class. So the question is find the magnetic field. Biglang dumil. Find the magnetic field. Ang aga maggabi ngayon. So find the magnetic field a distance, let's say Z, above the center of a circular loop with, let's say, radius R, which carries a current I. Plus dito sa Physics 130, lahat ng alam nyo sa mathematics, halos ma-exhaust nyo. Dahil kung ano-ano yung kung ano yung topics natin. Kaya kaya sometimes yung electromagnetic theory, yun yung pinaka-hate, pinaka-ayaw ng teachers and students. Kasi sobrang sometimes mahirap talaga siya. Dahil kung ano-anong math yung lumilitaw. Diba? Halos lahat nga ata nagamit na natin. Anyway, so eto, meron tayong problem. Meron tayong circular loop with radius R. Ayan, may radius R ka. Carrying a current I. So let's say yung current mo ganyan.
Ang tanong, ang field point mo ay andito. May distance Z. So Z yan. Yan yung tanong. Find the magnetic field. Okay, paano ba natin ito umpisahan? Di ba yung equation natin kanina? Magnetic field equals, wait nga lang class, sobrang dilim. On ko lang yung ilaw. Okay, nasa na ako? Yung magnetic field, di ba, yung Biot-Savart law, dito tayo mag-umpisa palagi. Mu naught I over 4 pi integral ng dl prime cross r hat over r squared. Hay, okay. So, ang dl prime, yun yung una nating kukunin. Ang dl prime class, di ba ang dl prime ito, paikot lang yan. Let's label this axis phi. Phi hat. Di ba yung sa cylindrical coordinates, ito yung phi. Tsaka sa spherical, yan din yung phi. Class, ang small, ito, ang small length. Ang dl prime, yan ay rd phi. Phi hat. Kasi susundan nyo ba ako? Ito, yung small segment na yan, di ba? R theta, yung arc length. Yung theta mo ay small angle phi. E di r d phi. Anong direction nun? Paikot. Phi hat. Class, nasundan ba to? So, yan ang ating dl prime. Okay, goods na tayo dyan. Ano naman ang r? Yung r vector natin, ito ang ating source point, ito ang ating field point. Ay, natakpan na yung r. Ay, pangit. Ito yung r. Yan yung r. Tapos itong na yan, itong vector na yan, ito yung script r, di ba? From the source to the field point. Now, yung ating r, ay bakit? Ba yan? Yan, yung script r natin, yan ay equal sa, square root of z squared plus r squared, di ba? Ano lang, Pythagorean theorem. Square root of r squared plus z squared. So, ang r squared natin, since yun yung hinahanap, yan ay, syempre, square lang natin. Ayan. So, okay na yan. Ang pangatlong component, so okay na to. Pangatlong component, yung r hat. Now, class, para makuha yung r hat, yung directional vector along this one. So, class, teka, paano nyo ba may imagine to? Tumingin kayo dito. Tignan nyo siya in this direction. Sige. Pag tinignan nyo siya in this direction, ito yung di ba? Let's say ito yung r hat. Plus, di ba? Tignan nyo siya dito. Dito kayo pumwesto. Di ba? Yung r hat pa ganon. Tapos, ito ay some angle. Let's call that alpha. Itong angle na to, let's call this alpha. So, yung r hat equal dito, this vector plus this vector. Di ba? Vector addition lang yan. Nawala yung alpha. So, class, yung r hat natin, lagay ko na lang dito, yan ay equal sa cos alpha negative s hat plus sin alpha positive k hat. Okay. So, 'di ba yung usual na natin na decomposition, kunwari sa projectile motion, x component is cosine, y component is sine. Pero bakit negative s hat? Kasi in cylindrical coordinates, yung direction ng s hat, 'di ba pag ganito? Pag ganito ang s hat, ang negative s hat pag ganito, paloob ng cylinder. Bale yung
cosine alpha yung x component, pero yung direction niya, negative s hat. Yung sine alpha naman, yung y component, ang direction mo pataas. So, k hat. Class, naintindihan niyo ba ako, class? You may raise your hand kapag hindi niyo ako naintindihan. Bale, ito ay, ang cosine alpha ay, ano to, adjacent over hypotenuse. So, r over square root of r squared plus c squared. S hat. Negative s hat, dito ko na lang ilagay negative, plus sine alpha, that is opposite z over square root of r squared plus z squared k hat. Plus, di ba, kung ano-ano na yung, kung ano na yung lumalabas na ano dito na math. Pero, yun yung kailangan natin para ma-solve yung magnetic field. Okay na to? Okay na yung dl prime? Okay na yung r squared? Okay na yung r hat? Yung r hat yung medyo panggulo eh. Pero sige, isulat na natin yan sa integral. Now, b, that is equal to excited. Mu naught I over 4 pi integral nung una muna, class this time hindi natin alam yung direction ng magnetic field ha. 'Di ba kanina madaya tayo? Madaya tayo kasi inassume natin na out of the page. This time sige, sabihin natin hindi natin alam. Mu naught I over 4 pi dl prime cross r hat. So ano yun? Kalimutan ko ano yung dl prime. R d phi. R d phi, phi hat, cross. Ang r hat natin, ayan yung mahaba. I-factor out ko na nga yung r squared plus z squared sa baba. Ano to? Negative rs hat plus zk hat. Tapos, over r squared. Ito ko na lang ilagay yung over. Ang r squared natin, r squared plus z squared. So, balik class, ito r squared plus z squared to the 1. Ito r squared plus z squared to the 1 half. Gawin na natin to the 3 halves yan. Samahin na natin. Tapos, yung differential natin is phi, di ba? So, mga constants lang yung mga yan. U naught I over 4 pi. Tapos, ito ay r over r squared plus z squared. Oras na. 5:22. To the 3 halves. Nakapagod naman to. Negative r. Ay, ifa-factor out ko na siya, class. Mag-shortcut na tayo. Ito ay negative r, integral ng d phi phi hat cross s hat plus z, integral ng d phi phi hat cross k hat. So itong dalawa, ito, sineparate ko na sa isang integral. Ito, sineparate ko na rin sa isang integral. Tapos the rest, factorable naman to. Yan, pwede mong ilabas yan. Kaya naging ganyan yung integration natin. Now, pwede na ba tayo mag-integrate? Yes. Ano ang phi hat cross s hat? Class, isa pang skill na dapat nyo matutunan. Dapat kayo nyo mag-mental ng mga cross product. Since sa cylindrical coordinates tayo, ano ba to? S phi K. Diba yun yung mga unit vector natin cylindrical? So, ang S cross phi ay K. Ang phi cross K ay S, ang K cross S ay phi. Parang yung sa Cartesian lang, di ba? Yung X, Y, Z. X cross Y, Z. Z cross X, Y. Tapos Y cross Z, X. Ganun din dito. So, ang phi cross S ay K. Pero since against sa ikot, negative K hat. Ay, yun na tayo over 4 pi. Diba? Kung sa unang tingin nakakagulat talaga to. Nakakagulat mag-aral ng magnetic fields. 3 halves. So, negative R times negative K hat, positive. So, R integral ng K hat d phi. Ang phi cross S ay negative K hat. Plus C,
Phi hat cross K. Phi cross K ay S. S hat d phi. Now, pwede na tayo mag-integrate. Ano yung bounds natin? Yung phi natin from 0 to 2 pi. Yung buong bilog. Di ba yung wire natin buong bilog? 0 to 2 pi. Pero may isa pang problema. Hindi natin pwedeng idiretso na ilabas yung constant. Tapos ito magiging 2 pi. Tapos ayun magiging 2 pi din, di ba? Hindi basta-basta yon. Kasi S hat, ang S hat ay dependent sa phi. So hindi natin yan pwedeng gawing constant. Bakit? Imagine niyo class yung cylinder. Ito. Dito naman kayo, top view. Yan kayo. Tingnan niyo yung cylinder pababa. Lipat kayong pwesto. So balik kapag tinignan natin yung cylinder class, natawa na ako. Tapos di ba reading break na next week. So, lubos-lubosin na natin ngayon. Ito, nakikita niyo yung bilog, top view. Ano ang S hat? Let's say ang S hat, di ba palagi yung out of the cylinder? S hat. Tapos yung angle mo, ito yung phi. Bali, ang meron tayo, ito yung S hat. Ang magnitude nito, cos phi. Magnitude nito, sin phi. Kasi di ba ang magnitude ng S hat ay 1. So, 1 cos phi, 1 sin phi yan. Bali, ang S hat natin, yan ay equal sa cos phi, ano to, I hat, sin phi, j hat. Okay, so class, ang S hat, dependent sa phi. Hindi mo yan pwedeng ilabas kasi may t phi ka na differential. Yung k hat naman, madaya to kasi independent to sa phi. Ang k hat ay k hat forever. Hindi siya, kahit ibahin mo yung phi, k hat pa rin siya. So, ito, sige, i-mental natin class ha. Anong integral ng cosine phi from 0 to 2 pi? 0. Tapos, anong integral ng sin phi from 0 to 2 pi? 0 din. Kasi 'di ba full periodic na function yan from 0 to 2 pi. So, automatic, 0 to. Kung ayaw nyo maniwala. Sige. Imagine ito. Plus, ano ang itsura ng magnetic field niyan? Tignan nyo ako sa camera. Yung L prime cross R hat, ang itsura ng magnetic field ko at that point, ito, ganito yung direction niya. So, na-imagine nyo ganyan. Somewhere na may ganitong component at something na may pataas na component. So, mangyari dyan, iikot yan. Iikot. Ganyan. Tapos paikutin mo. Pangit. Basta yung resultant mo na magnetic field, paikutin mo yan, ang direction, ang net niyan, pataas lang. Kasi yung mga component mo along the sides, magka-cancel out pag pinaikot mo yan 0 to 2 pi. Yung mga component mo sa gilid, mawawala, pataas na lang yung matitirang component. So, by symmetry, pataas, k hat yung matitira, the rest, yung s hat component ay 0 by symmetry. Di ba ganyan class yung ginagawa natin ng electric fields nung unang lectures? Yung by symmetry, dinadaya natin, zero out natin agad. So ito, by doing the math, 0 talaga yan. So alam natin na ang magnetic field ay along k hat. So bale, ang ating magnetic field, B, yan ay equal sa mu naught I over 4 pi R over R squared plus Z squared is to 3 halves. Class, medyo ano no, medyo pahirap yung 130 kasi ang hirap-hirap na nga, tas 5 units pa. So, good luck. R, tapos ang integral ng k hat d phi ay 2 pi. 2 pi k hat. So, bale, meron na tayong magnetic field. Mu naught I over 4 pi. Ay, bakit 4 pi? Yung 4 pi, yung pi, magka-cancel. 2 over 4, 1 half. Mu naught I over 2. R squared over R squared plus Z squared raised to 3 halves k hat. Yan na yung ating magnetic field. So this time, hindi natin in-assume yung direction niya.
Okay, class. Questions? Naintindihan nyo ba yung example natin? Si Miss Jessica Ann, may tanong ba? Wala naman po, sir. Si Easy Franco, may tanong ka ba? Wala naman po, sir. Okay, so I hope naintindihan nyo tong example natin, ha? Medyo nakakalito kumuha ng magnetic fields. So kung wala nang tanong, let's move on to the next topic, which is the divergence and curl. Kasi huwag kayong mag-alala. Marami namang methods kung paano mag-solve ng magnetic fields. Di ba? No electrostatics, ang dami-dami nating methods. May Laplace equation, may Green's function, may multiple, lahat. Dito rin, may mga shortcut din kung paano kumuha ng magnetic fields. So, may encounter naman natin yun. Not all the time kailangan yung gawin yung Biot-Savart. Yung Biot-Savart, pahirap yan eh. Mahirap yan. May mga simpleng methods on how to solve magnetic fields. Now, let's consider the infinite wire example. Kanina, yung infinite wire na sinolve natin ng pagkahaba-haba. Di ba meron kang tayuin natin yung wire ng current I. Tapos sinasabi natin ang magnetic field niya, ganyan. So, depende na lang kung saan ka nakapwesto, di ba? Ganyan yung magnetic field niya. Paikot. And this one, kung ang direction natin dito ay phi hat, ang magnetic field natin ay mu naught I. So, kopyahin lang natin yung result kanina over 2 pi s phi hat. Yan yung ating direction. Now, what we'll do is, kukuha tayo ng isang path, circular path of radius s, tapos ida-dot product natin yung magnetic field. So, what we'll do is take the line integral. Take the line integral around the circular path of radius s. So dito sa ating dito sa drawing natin, kuha tayo ng isang bilog na may radius s. So ang radius niya ay s. Ayan. So what we'll do, kunin natin yung b dot dl, yung line integral. So b dot dl, yan ay mu naught I over 2 pi s, tapos phi hat dotted with, ang dl natin ay sd phi hat. Yun yung small length mo along the circle. Ito yung magnitude niya, sd phi, ang direction niya phi hat. So ang phi hat, idot mo sa phi hat, 1 lang yan. So yan ay magiging mu naught I over 2 pi d phi. Constant lang to, di ba? Pwede nating ilabas. Tapos yung bounds natin, since buong bilog, 0 to 2 pi. So bali ang result natin ay mu naught I over 2 pi times 2 pi. So now we have b dot dl. Yan ay equal sa mu naught I. Now class, in general, let's say maraming wires dyan. Maraming current carrying wires tayong nilagay. In general, isasum lang natin yung current na na-enclose ng ating line integral. So for multiple wires, ang ating b dot dl, yan ay equal sa mu naught I enclosed. So yung enclosed current, pwedeng isa, pwedeng marami, pwedeng wala. So ito ay ang ating Ampere's law. We just derived Ampere's law. This is in integral form. So integral form ng ating Ampere's law is this one. Now, ang I enclosed, this is enclosed current, ha? Enclosed current by the integration path. Now, meron na tayong Ampere's law integral form. Let's note that the I enclosed, that is equal to the integral ng j dot dA, where j is the current density.
Recall natin yung current density. So J is the current density. So, kung nalilito kayo dito sa J.dA, para lang siyang Q equals integral ng rho d cube x. Parang ganyan lang siya. Pero this time, current ipinag-uusapan natin. Diba ang current density ay, ano to? Current per area. Current per area ang current density. So current per area, multiply mo sa area or integrate over the area, current yung matitira, which is ito, yung I enclosed. Okay, class? So bale from Stokes' theorem, ang b dot dl, close integral, yan ay equal sa del cross b dotted with dA. So bale, ang gagawin natin yung b dot dl, papalitan natin ng del cross b dotted with dA. Tapos yung I enclose, papalitan natin ng j dot dA. Bale, we have the following. Ang del cross b dotted with dA, yan ay equal sa integral ng mu naught, ano ba yan? Mu naught I enclose or mu naught integral ng j dot dA. Now class, since arbitrary yung area na pinag-uusapan natin, del cross b should be equal to mu naught j. So finally, we have del cross b equals mu naught j. This is our Ampere's law in differential form. Differential form. Bale, yan yung ating Ampere's law. Now, nakuha natin ang del cross b. Ano naman ang del dot b? Now, class, imagine niyo meron kayong magnet. So, wag na tayong gumawa ng current carrying wire. Magnet na lang. North to south. Di ba yung magnetic field lines, class, they go from the north pole to the south pole, pabalik. So, ganyan yung itsura niya. So, meron din tayo dito, ganyan. Yan yung itsura ng magnetic field lines natin. Now, class, ang gagawin natin, let's take an arbitrary volume. Ito, kuha tayo ng isang, ayan, medyo weird na volume dito. Class, ang mapapansin natin dito sa volume na to, sa pwesto na yan, or anywhere dun sa system natin, kung ano yung pumapasok na magnetic flux, yun din yung na magnetic field, yun din yung lumalabas. Diba? Kung may papasok ang magnetic field dito, lalabas din siya doon. Or kung may magnetic field ka dito, lalabas din siya doon. Or any magnetic field lines pa yan. Kung ano yung papasok sa kanya, yun din yung lalabas. Basta enclosed surface yun ha. So basta closed surface siya, kung ano yung lumalabas na magnetic field lines, yun din yung lalabas. Therefore, the net magnetic flux on any closed surface is zero. Kasi nga, kung ano yung lumalabas na pumapasok na magnetic field, yun din yung lalabas. Therefore, B dot dA, that is equal to 0. Now, recall natin, divergence theorem. Let's recall the divergence theorem. Sinasabi nito, B dot dA, yan ay equal sa del dot B d cube x. So, bale, i-rewrite natin yung B dot dA. So, we have del dot B d cube x that is equal to 0. Since the volume is arbitrary, del dot B should be 0. So class, this is one equation na na-derive natin along with the Ampere's law. Ito del cross B, ito naman del dot B. Now, ilista natin lahat ng equation simula sa electrostatics. Diba electrostatics del cross E equals 0. Tapos del dot E equals rho over epsilon naught.
Ito, ano to? No name. Ito, Gauss law. Tapos yung kanina, del cross B equals mu naught J. Ito ay Ampere's law. Tapos yung isa, del dot B equals 0. Wala. No name ulit. So class, itong apat na equations na to, these are for electrostatics and magnetostatics. So class, yun yung ating apat na equations, important equations sa electrostatics and magnetostatics. Pero later on, kapag pumunta na tayo sa electrodynamics, yung iba dyan mali. Pero in the meantime, ito muna. Ito muna yung equations na meron tayo. Now, since na-derive natin yung Ampere's law, sige nga, sample tayo ng applications nun. So applications of Ampere's law. Diba ang hirap-hirap kumuha ng magnetic field? Subukan natin mag-Ampere's law. Yung ito, B dot dl equals mu naught I enclose. Example natin ay yung infinite wire. Infinite wire with current I. So bale yung infinite wire natin, ganito, infinite yan, I. Bale the question is, ano yung magnetic field niya? So ang alam lang natin class, 'di ba dun sa Gauss law, E dot dA is rho over epsilon naught, Q over epsilon naught. Dito naman, B dot dL is mu naught I enclosed. Now, ang ginagawa natin dun sa Gauss law, 'di ba? Una, alamin natin yung direction ng electric field. Tapos gagawa tayo ng Gaussian surface na mag-match dun sa symmetry ng electric field. Dito, kukunin muna natin yung direction ng magnetic field. Tapos kukuha tayo ng Amperian loop na magmamatch dun sa magnetic field na yon. So in this system, alam natin na magnetic field is along phi hat. Phi hat. So, ganyan. Ganyan ang itsura ng magnetic field. Now, step 1, create an Amperian loop. Diba? Sa Gauss law, Gaussian surface. Ampere's law, Amperian loop in the direction of the magnetic field. So in this case, ang loop na kukunin ko ay, syempre, pag ganito na, bilog. Kasi yan yung along the direction of the magnetic field. Pangalawa, second step, use Ampere's law. Okay, so ang aking Amperian loop ay isang bilog with radius S. So tinatamaan niya lahat ng magnetic field, di ba? So bali, pwede ko nang gamitin yung Ampere's law. Dahil meron akong, di ba, B dot dl. Yan ay equal sa mu naught I enclose. Pero ang B dot dl ko, since lagi siyang parallel, yung aking Amperian loop laging parallel dun sa magnetic field, edi yan ay BL integral. So B2 pi S. Kasi yung integral ng dl is yung buong bilog lang, which is 2 pi S. Yan ay equal sa mu naught. Ang enclosed current ng aking Amperian loop ay I. Mu naught I. Therefore, ang aking magnetic field ay mu naught I over 2 pi S. Same ba? Teka lang yung example natin. Ayan. Mu naught I over 2 pi S. So, di ba, ang dali lang? Ang daling gumamit ng Ampere's law. Itong ginawa natin dito, nag-PU sa Verlo pa tayong hirap-hirap. Itong isa, Ampere's law lang. Ilang steps lang yan o 2 steps lang. Tapos nakakuha na tayo ng magnetic field. Okay, class. So, medyo madali lang. Medyo madali lang pala kumuha ng magnetic field. So, another example. Pahirapan natin. Ampere's law ulit Let's say meron tayong very long solenoid. Alam niyo yung solenoid? Yung coil of wire na pinaikot-ikot with, let's say, N turns.
per unit length. N turns per unit length on a cylinder of radius r. Now the wires carry a steady current I. Bali ang ano bang itsura ng solenoid? For sure naman alam niyo yung itsura ng solenoid, di ba? Drawing natin. Ganyan, meron kang cylinder, tapos coil of wire. Coil of wire. So ganyan siya. Tapos infinitely long solenoid. So meron siyang n turns per unit length. Bali ang current natin ay pag ganito. Pag ganyan. Tapos forever yan. Infinitely long. Now, ang solenoid class, anong itsura ng magnetic field neto? Right hand rule lang. Una, di ba, kanina yung infinite wire, pag ganyan, meron tayong current pataas, tapos pinaikot natin yung fingers natin. Yun yung direction ng magnetic field. Dito naman, kung yung magnetic field mo yung nagka-curl, ito siya, yung direction ng yung current mo yung nagka-curl, I should say. Current mo yung nagka-curl, yung direction ng magnetic field is yung thumb. So, since nagka-curl siya in that direction, gamitin nyo yung right hand rule. Ang direction ng magnetic field mo sa loob ay ganito. Tapos, B out is 0. For for infinitely long solenoid. So, ganyan. So, ang direction ng magnetic field mo in this case ay pag ganito. Now, alam na natin yung itsura ng magnetic field. First step, create an Amperian loop in the direction of the magnetic field. So, class, kanina kung ang Amperian loop natin ay bilog, dahil yun ang along the direction of the magnetic field, ano naman ang Amperian loop natin dito na along the direction of the magnetic field? Something pa ganito, di ba? Paano magkakaroon ng Amperian loop na ganyan? So, ang Amperian loop na gagawin natin ay isang rectangle. Di ba? Loop pa rin yan. Yan. Isang rectangle. Let's call the segments 1, segment 1, segment 2, segment 3 ito, tapos itong last segment 4. Let's say mayroon siyang side L. Ganyan. Side L. Meron na tayong Amperian loop. Kasi ang aim lang naman natin, patamain yung Amperian loop toward the direction of the magnetic field. So, bale, yung kanina, yung tumatama sa magnetic field mo ay bilog. Dito naman, ang tatama sa magnetic field mo ay square or rectangular na Amperian loop. Now, step 1, ayun, find the Amperian loop. Step 2, find the magnetic field inside the solenoid. Bali, class, ang meron tayo, di ba, Ampere's law, P dot dl equals mu naught I enclosed. So, una, ang B dot dl natin, pwede yung mahati into 4. Kasi 4 segments, di ba? B dot dl, segment 1, B dot dl, segment 2, B dot dl, segment 3, plus B dot dl, segment 4, segment 3, segment 4, equals mu naught I enclosed. Class segment 1, B dot dl, ang B mo pa ganito, ang L mo pa ganito pataas. Ang Amperian loop natin, class, ganito Ganyan. Ganyan yung itsura ng Amperian loop natin. So, bali, ang B mo pa ganito, segment 1 tayo Tapos ang segment 1 mo pa ganyan. Perpendicular. Therefore, ang kanilang dot product ay 0. Wala na yan. Segment 2, wala kang B sa wala kang B sa labas. Automatic, 0 yan. Segment 3, again, perpendicular. Kasi ang B mo pa ganito, segment 3 mo pa ganyan. 0 ulit. Ang matitira, segment 4. B parallel sa
TL tas integrated over the length of segment 4. So yan ay B times L. 'Di ba? Ito B times L. Yan ay equal sa mu naught. Ang I-enclose mo, marami. Isa, dalawa, 'di ba? Yan yung mga current na na-enclose ng Amperian loop mo. Ilan 'yon? 1, 2, 3 and so on up to the segment L. Now class, kung meron kang n turns per unit length, para makuha mo yung turns, edi i-multiply mo sa length, 'di ba? Kasi turns per length times length is turns, number of turns. Tapos yung number of turns na yun, i-multiply mo sa current I, yun na yung total current enclosed. So, bale, turns per unit length mo ay N, tapos ang length mo ay L, bali, meron kang NI, INL, NIL, ayan, NLI, ayan. Yan yung ating enclosed current. Ito yung number of turns, ito yung current per turn. So, bali magka-cancel lang yung L. B equals mu naught Ni, Moni. So, tandaan nyo lang Moni. Yan na yung magnetic field ng isang solenoid. Okay, so medyo madali lang gumamit ng Ampere's law. Hindi na kailangan mag-integrate ng cross products. Okay, class, so naintindihan ba to? Any questions? Si Bea Vidalion. May tanong ba? Wala naman po, sir. Si Noel Denise. Questions? Wala naman po, sir. Okay, si Miss Sarah. Wala naman po, sir. Okay, may tanong. Okay. Yung late submissions ng ProbSet na receive ko naman. O yun. Reading break na next week, no? Bali starting Tuesday. So wala tayong class. Wala tayong class buong next week. Sige, hindi na muna ako magbibigay ng ng activities para makapagpahinga